yourself you think you are. I'm sorry. Don't argue with me. Therefore, a disqualification. Champion unable to continue. The champion is winner and still champion. Marami sa mga Pinoy boxer ngayon ang sinasabing susunod daw sa yapak ng ating pambansang kamao, Manny Pacquiao. Andyan sina Jerwin Angkahas, Carl Hamis Martin at ang isa sa pinakaunang boksidor na sinasabing the next Manny Pacquiao daw na si Bernabe Dariel del Concepcion. Sa edad na 18 pa lang kasi ay lumaban na ito sa Amerika at tinalo pa ang nooy undefeated Mexican na si Juxan Hernandez para makuha ang bakanting WBC Youth Super Bantamweight title via unanimous decision taong 2006. Ilang beses pa itong lumaban sa Amerika at nakuha din niya ang titulong North American Boxing Federation Super Bantamweight title taong 2007 via TKO kontra kay Gabriel Elizondo. Taong 2009, umuwi sa Pinas si Concepcion para kasahan itong dayong kalaban na taga Kenya na si Sandy Otino para sa bakanting WBC International Featherweight title. Panalo si Concepcion via technical decision. Dahil sa impresibong performance na pinakita ay talagang sinasabi na ng karamihan na siya na ang susunod sa yapak ni Pacman. 2009 muling nagbalik sa Amerika si Bernabe Concepcion para kasahan ang WBO World Featherweight Champion na si Steve Louis Vano. Ito ang pinakaunang world title fight ni Concepcion, kaya naman marami ang nag-aabang sa bakbakan. Bata ni Robert Garcia itong si Louis Vano, habang alaga naman ni Coach Freddy Roach itong Pinoy na si Concepcion. Sa laban nila na ginanap sa Las Vegas sa Amerika ay talagang dinayo ng mga Pinoy fans. Gustong makita ang pagbaklas ng Pinoy sa titulo ng champion at hiranging the new. Pero nagulantang ang lahat sa naging resulta. Isang controversial disqualification para sa Pinoy ang narinig nila. And still champion by disqualification. Still champion. Bagsak kasi ang kalabang champion nang matamaan ng isang suntok sa panga pagkatapos ng pagtunog ng kampana sa round 7 at matagal din itong nakatihaya at di nakabangon. Ang rason ng Pinoy ay di daw niya narinig ang bell dahil sa ingay daw ng mga fans. Sa replay ay maririnig mo nga natapos na ang bell ng bigwasan ng Pinoy sa panga itong si Louis Vano. Kaya ang desisyon ng referee ay disqualification para kay Bernabe. Sa scorecards ng dalawa ay sobrang dikit ng laban. Dalawang hurado ang pabor kay Louis Vano sa score na 66-67, habang isa naman ang pabor sa Pinoy sa score na 67-66. Momentum na sana ni Bernabe dahil sunod-sunod na itong nakatama ng solidong suntok na talagang nagpapaalog sa ulo ng champion, kaya marami talaga ang umalma at nadismaya sa resulta. Maraming mga eksperto ang nagbigay ng sari-saring reaksyon patungkol sa hatol. Yung iba ay sinasabing kasalanan umano ng referee dahil hindi agad siya pumagitna sa dalawang mandirigma pagtunog ng kampana. Yung iba naman ay sinasabing protect yourself at all times para di ka matamaan. May nagsasabing questionably din daw ang pagbagsak nitong champion dahil imbis na paharap ang bagsak ay patihaya daw ito. Questionably din daw ang sobrang tagal nitong nakahandusay. Madaming malalakas na suntok na din daw itong natanggap mula sa ibang kalaban. Pero di naman daw ito bumagsak si Louis Vano. Pagkatapos ng laban ay nakita naman daw itong si Louis Vano na tumatawa lang sa labi kasama ang kanyang mga kaibigan. Isang thinking fighter umano itong si Louis Vano o mautak, kaya tila sinadyang matagal daw itong hindi bumangon para convincing ang disqualification para kay Concepcion. Posibleng totoo din naman daw ang sinasabi ng Pinoy na di niya narinig ang bell at hindi intentional ang binitawan nitong suntok ayon sa mga eksperto dahil daw sa ingay at sa taas daw ng adrenaline. Sa interview kay Coach Freddy Roach ay sinasabi niya na unintentional talaga ang suntok at medyo late na pumasok ang referee para awatin ang dalawa, pero tanggap naman daw niya ang resulta. At sa locker room ay sinasabihan umano ni Coach Freddy itong si Bernabe na sa unang round pa lang ay pwede na niyang pabagsakin ang champion at tapusin ang laban, pero di daw ito nagawa dahil masyado daw maraming iniisip itong Pinoy sa laban. Di naman daw sana masasaktan ang Pinoy sa mga suntok nitong si Louis Vano. Pagkatapos ng controversial na laban ay may mga usap-usapan na magkakaroon agad ng rematch ang dalawa, pero dumaan ang araw, buwan at taon ay dahan-dahan na ding naglaho ang nasabing rematch. Halina't sabay nating balikan ang controversial na laban ni Bernabe Concepcion kontra Steve Louis Vano. Do you have any questions? Good luck. Obey my commands. Heads close now. Let's go to work.
Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.